guys! This is Mama Jovz. So for today's video, magluluto ako ng creamy chicken pastel. So kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe at i-click ang notification bell. Diyan muna kayo guys at ipiprepare ko lang yung aking mga gagamitin sa pagluluto. Bye muna! Meron tayong chicken, carrots, potato, olive oil, garlic, bay leaves, onion, bell pepper, chicken cubes, black pepper, cheese, hotdog. Optional lang ito guys kasi wala akong nabiling Vienna sausage. Mushroom, evaporated milk, patis, at butter. So, simulan na natin ang pagluluto guys. Ngayon, naglagay tayo dito ng oil sa pan. So, pag medyo uminit-init na to, ilalagay na natin itong butter. So, hihintayin lang natin itong mag-melt. Nasa medium heat lang itong apoy guys, baka naman kasi masunog itong butter. So ngayon, mag-start na tayong mag-gisa. Ilalagay ko itong garlic. So next, okay na itong bawang. Ang ilalagay ko ngayon ay itong sibuyas. Pag medyo translucent na itong sibuyas, ang next na ilalagay ko ay itong chicken. So, igigisa ko muna to, isasangkot siya bago ko lagyan ng iba pang mga sangkap. Ayan, takpan muna natin siya, hayaan muna natin siyang mag-brown ng kaunti. Ngayon, baliktarin muna natin itong chicken para yung isang side naman ng chicken ang maluto. Ganyan guys ang pagsasangkot siya, medyo tinatagalan talaga para manuot yung lasa sa chicken. Ngayon,
ngayon, mag-a-add tayo ngayon ng patis. So, depende na naman din uli guys sa panlasa nyo kung gaano kaalat or matabang ang gusto nyong ilagay sa inyong chicken. Maglalagay na rin ako guys ng laurel at paminta. Ngayon, takpan muna natin, hayaan nating masangkot siya uli itong chicken. So ngayon, nasangkot siya na itong chicken. So, pwede na tayong mag-add ng patatas at carrots. So, ilagay lang natin itong patatas at carrots at takpan natin guys at hintayin na lang natin siyang lumambot ng kaunti bago natin ilagay pa yung iba pang sangkap dito sa ating chicken pastel. At ilalagay ko na rin itong chicken cubes para naman madagdagan pa yung flavor ng ating chicken pastel. Ayan guys, halu-haluin lang muna natin itong chicken. At after nito, iti-check ko kung okay na itong patatas. Yan, so medyo okay na. Ngayon, okay na itong patatas. Pwede na tayong mag-add nitong milk. Ngayon, tatakpan ko muna ito guys. Hintayin ko munang kumulo ito ng kaunti. So guys, itong apoy ko nasa medium fire lang ako ha. Baka naman kasi masunog itong ating milk. So ngayon guys, nag-add ako ngayon ng hotdog. So inuulit ko guys, optional lang itong hotdog. Usually ang inilalagay dito sa chicken pastel ay sausage. So wala lang talaga akong nabiling sausage. So ang next na ilalagay ko naman ay itong cheese. Yan. And after the cheese, ang isusunod ko ay itong mushroom. Yan. So, hahalu-haluin lang ito guys. So, hintayin lang nating mag-melt itong cheese at lumapot itong ating sauce. I travel there, looking around for you. I can see there, longing for you.
mag-a-add na ako ng bell pepper. So guys, usually talagang inuhuli ko ang bell pepper para pag kinain itong chicken pastel ay medyo crunchy yung bell pepper. So, ayan na guys, luto na ang ating chicken pastel. At kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share guys. Bye!